po natin kung ano po yung problema niya. Kaya yan, on. Then, 1 minute. Test. Ayan po, kung napapansin po natin, hindi po gumagana yung kanyang blower po. So, okay. Check ulit, then start. Yan, 58, 57, okay. 3 second lang po, then magsi-shutdown po siya. So, gagawin po natin, bubuksan na lang po natin para makita po natin. Hindi po gumagana yung kanyang blower. I-test po natin while open po siya. Para makikita ko. Okay, ayan. Side view po natin. Ayan. Okay, then 1 minute po. Start. Ayan. Blower niya po hindi po talaga gumagana po. Tapos within 3 minutes, 3 seconds, sorry. Within 3 seconds po na si-shutdown po siya. So gagawin po natin, check. Okay. Buksan po natin yung pinto. Okay. Check po natin yung kanyang switch po. Okay, interlock switch niya po. Okay, switch number 1. Check. Okay. Switch 1 is good. Okay. Okay. Actually, switch second switch is already dead. Okay. Then switch 2. Okay, good. Okay. Ibig sabihin po, nangyayari po minsan po sa mga ganito dahil first time ko po naka-encounter ng ganito dahil pag ano po kasi minsan po pag sira po yung second switch niya po ay sasabog po yung fuse, pero ito hindi po siya sumabog. Okay, yan po, hindi po sumabog yung fuse po, sira po yung second switch. Okay, check po natin. Ayan. Second switch po wala na. Patay po siya. Okay. Dahil ang second switch niya po ay normally open po siya. Okay. Normally open. Check po natin yan. Ayan. Gumagana po siya pero hindi na po gaano. Ayan. Okay. Wala po. Hindi naman po ganyan ang kadiin po pag ano. Okay, so papalitan po natin yung second switch. Then hanap po tayo dito sa, dun sa H97 kanina po. Kuha lang po tayo ng switch. Test po natin. Okay po. Ang switch niya.
ng switch. Okay, ayan. Then, one, start. Ayan, boom. Ang po, gumagana na po. Karamihan po mga kababayan yung pinalit ko po. Yung mga second switch, pag sira po, sumasabog po talaga yung fuse po. O kaya nagtitrip po yung kurente po natin, yung breaker. Pero ito hindi po nangyari, hindi po siya nag-trip o kaya sumabog yung fuse po. Hindi po natin maano dahil yung microwave po kasi ay auto-diagnose po siya. May auto-diagnose po kasi kaya may lumalabas po yung H97 po. Dahil sa auto-diagnose po kasi yung mga microwave po. Yan, tapusin na lang po natin yung 7 second.